Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa mga latest OPPO smartphones na officially released ngayong 2020 dito sa Pilipinas. Ang mga sumusunod ay mga listahan ng lahat ng OPPO smartphones na officially released ngayong 2020 dito sa Pilipinas. Ang kanilang mga features, specs and price quick review.
Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share, at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po!